ibang sakuna na pwedeng mangyari sa hinaharap. Sa huli, tiniyak ni Senador Go na patuloy sila ni Pangulong Duterte na magbibigay ng tulong at serbisyo sa mamamayang Pilipino lalo na sa panahon ng krisis at kalamidad. Pilipinas, ngayong linggo, halos buong bansa, lahat ng mga probinsya ay nasa GCQ o modified GCQ. Masabi nating dry run na sa new normal bilang isang bansa. Nung nakaraang napilitan po tayong bumalik sa mas mahigpit na klase ng community quarantine, bagay na ikinalungkot ng ilan, ikinaiinis ng iba, at pinanghinayangan po naman ng marami. Yes, we are social beings. Yes, we have to interact with each other. Pero pangalagaan natin ang ating mga pakikisalamuha po at paikipag-usap na tayo po'y mag-ingat laban sa pandemya. Panahon na para sa pagsulong. Sa kabila po ng coronavirus, huwag nating sayangin ang pagkakataong ito na isulong po natin ang ating bansa. Let us move forward as one. Magandang umaga, Maayong Buntag, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome to Network Briefing News, organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service. Heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya po may replay tayo sa IBC 13 alas 6:30 ng gabi, sa Signal TV 1PH Channel 1 alas 10:30 ng gabi, sa Pinoy Extreme Channel 106 Signal 6 to 7 in the evening, at sa PTV alas 9:30 ng gabi. Here we bring together local government chief executives, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Makakasama po natin si Ms. Merle Ladesma ng DXRG Radyo Pilipinas Hingoog. Maayong buntag ni mo, Merle. Maya-maya makakausap po natin si North Maceda, SK Federation President ng Talisayan, Misamis Oriental, and si Yusek Maria Rosario Vergere, Department of Health, makasama po natin, at si Asek John G. Gonzales, Office of the Presidential Advisor. Pero unahin po muna natin ang ating panauhing pandangal, si Mayor Eric Canyosa ng Hingoog City. Maayong buntag kanimo, Mayor. Good morning po, Secretary. Maayong buntag. Mayor, mahalaga talaga ang pagsuporta ng gobyerno sa mga maliliit na negosyo. Kamakailan lang ay dinalaw ninyo ang mga local broom makers sa Hingoog. Kumusta po sila? Opo, Secretary. Last week po, actually this is a program of the local government unit of Hingoog to really support our Higaon. Higaon po ang tribe natin dito sa Hingoog. And isa po sila sa geographically isolated and displaced disadvantaged areas sa city. So, binibisita po natin sila to really make them feel na meron pong local government unit na nag-asikaso po sa kanila. So, pinuntahan po namin sila together with the DTI and nag-turn over po tayo ng rod milling machine. And of course, this is marami na po tayong nabigay doon, Secretary, kasama na po ang scholarship programs and various livelihood programs, kasama na din po ang pagbigay sa kanila ng mga pagkain in times po sa pandemic. So isa po ang Hingoog City na known po na nagpuproduce ng high quality na mga broom. Ito po yung made out of tiger grass, na ito po yung ini-export at marami din po ang sinusupply natin sa Metro Manila and sa Visayas at saka sa Luzon. Mayor, kasama po natin ngayon si Merle Ladesma ng DXRG Radyo Pilipinas Hingoog. Merle, please come in. Yes po. Yung postag at saka Eric and Merle, can you repeat your question? Kay putol-putol ang imong kuan pag pangutana, hindi mi kasabot. Opo. May hakbang LGU regarding my local ang kalakban
Okay. Studio, I think there is a problem with our communications with Merly. So can you please check the communication line with Merly? Let me ask you the second question, Mayor. Ano po ang tulong na pwede nating ihatid doon nga po sa ating mga kasamahan MSMEs, yung mga micro, small and medium enterprises, dyan po sa inyo sa Hingoog City? Actually po, Secretary, together with our Vice Mayor Peter Onabia, who is the co-chairman ng the Committee on Agriculture po sa Sangguniang Panglungsod, the local government unit of Hingoog po, before pa po sa pandemic na COVID-19, nag-start na po kami na mag-extend po ng tulong sa MSMEs natin, especially na dito po sa Hingoog, we are an agricultural city. For the longest time po, hindi po nabigyan ng masyado ng focus ang agriculture sa City of Hingoog. That's why during our first term po as the new leaders of the city, we focus more on giving importance to the agricultural programs of the city. And we are very proud po na sa ngayon, from around 30 million budget, we augment that for the year 2020 to around 200 million budget intended for livelihood programs and agriculture in the City of Hingoog. Kung makikita niyo po sa na-present po natin diyan sa buong Pilipinas po ang Hingoog City lang po ang merong plantation ng ulong tea. So ang ulong tea po is made from the plant Camellia sinensis na pwede din po siyang gamitin na green tea, black tea and ulong tea as one of the most expensive tea in the world. So ngayon po kami din po ay nag-invest more on sa high value crops such as coffee, cacao and banana. And now we are in a memorandum of agreement with Dole Philippines po na around 1,000 to 1,500 hectares of land po na mabigyan po ng hanap buhay ang mga farmers natin. So hindi po siya i-rent ng nasasabing company, but the farmers itself and the owner of the land, sila po mismo ang may handle, ang mag-handle ng banana plantation na Cavendish, and they will have a share po sa income. Ang owner po ng land, he will have 25% of the net income and the 75% will really go to the farmers. So ito po ang pinofocus po natin, and the City of Hingoog being one of the top producers of coffee in the Philippines way back 1980s, binubuhay po natin ulit ang industriya ng kape ng Arabica, and then we are planning po to have our own trading center na makakabili po tayo ng kahit ano pong mga products coming from the farmers direct. Ang local government unit po ang nag-initiate po neto, and meron po tayong we will serve as the marketing arm na tayo po ang mag-supply instead of yung mga traders mismo ang magda-direct. Para po ginawa po natin ito, Secretary, because we need to have a standard po sa presyo na hindi po mabarat ang mga farmers natin, that they will have sustainable income. And ang isa po sa pinofocus natin is ang cacao. So alam naman po natin ang demand po ng cacao sa buong mundo. Sa Pilipinas po alone, we need around 150,000 metric tons of cacao, but ang kaya po nating i-produce is around 30,000 a year. So ngayon po nag-focus po tayo, and we'll have our own chocolate processing plant in the City of Hingoog with the support of the DTI na shared service facility. So ito po ang focus natin para po mabuhay ang mga farmers. Then we also have program po in every barangay that we will pilot, no, na around 5 farmers per barangays po. The local government unit will help in the financing, like 2,500 square meters of land na itilt po nila na taniman po siya ng mga vegetables. So based on study, in 10 months po, pwede pong mag-income ng gross ang isang farmer, vegetable farmer, ng around 600,000, pero magninet po siya ng around 458,000 pesos na pwede po siyang ma-divide sa 5 families. So this is one way that we can help sustain po sa mga farmers natin, especially sa mga MSMEs, in which ngayon po sa market, we tap po various lending institutions like Land Bank and BBP para po na makatulong po sa mga MSMEs natin na mabigyan po sila ng
tulong when it comes to sa puhunan nila na maka-augment din po when it comes sa mga tinda nila or anuman yung hanap buhay nila. And we would like to thank the national government for the livelihood assistance grant, no, to displaced individuals during the COVID-19 pandemic na nakatanggap po sila. We have here around 231 beneficiaries of the LAG program of the DSWD na nakatanggap po sila ng 15,000 per individual. And by the month of September, we'll start the CCAM, yung sa climate change adaptation program po ng government, in which 2,300 beneficiaries po na kasi po dati pinapalinis po sila, pero ngayon po ginagamit po natin sila na magtanim talaga para meron po silang anihin pagdating ng panahon na meron din po silang income. Okay. Mayor, nasa linya na po muli si Merle Ledesma. Merle, do you have any question for Mayor Yes po. Eric? Good morning po, Mayor. At ano po ang hakbang ng LGU Hingoog regarding sa news na may local transmission ang kalapit bayan ng Talisayan na an hour away from Hingoog? Balik po ba tayo sa strict checkpoint or choke point? Actually po, Mr. Secretary and Ma'am Merly, this is the concern really of the local government unit, no? During the past months, medyo higpit po tayo, napaka-stricto po natin sa mga quarantine checkpoints, and we are very sad na around 3 weeks ago and during the past months, binigyan na po tayo ng directive coming from the provincial and regional AATF to dismantle all the QCPs. That's why I wrote a letter addressed to the provincial director appealing na kung pwede sana ma-retain ang mga quarantine checkpoints considering the fact na hindi po natin ma-foresee kung ano pong local transmission, kung saan po ang may local transmission, considering na hindi po tayo ganun ka-equipped po with the testing kits, especially dito sa province of Misamis Oriental when it comes to confirmatory test na tinatawag po natin na RT-PCR test. We have rapid diagnostic test, but according to study, hindi po ganun kataas ang percentage na compared to the gold standard po of testing, which is RT-PCR. So ngayon po, we wrote a letter. I personally wrote a letter addressed to the Provincial Director of the Philippine National Police to please reconsider po na kung pwede lang po sana na hindi po ipatanggal ang mga quarantine checkpoints. So ngayon po, sa borders po ng Hingoog City, sa Barangay San Luis, Barangay Pangasihan at saka Barangay 26, meron po tayong mga checkpoints dyan, but those are city control units intended for the implementation of our local ordinances as regards to wearing of face masks and other measures that can really prevent COVID. And ito din po ang nagtatayo na help desk po natin intended for the locally stranded individuals and the returning OFWs. So dito po sa Hingoog, as much as we really wanted to retain, that's why we are appealing to the provincial and regional AATF to look into this matter. Na dapat makonsult po ang mga local government units na sana po ay mabigyan tayo ng pagkakataon to really practice and to really implement the stricter measures for the prevention and to fight against COVID-19. So sa ngayon po, as we heard last Saturday na meron pong local transmission sa Municipality of Talisayan, as na nabasa po natin coming from the Department of Health and mismo sa Talisayan po na report. Syempre we were alarmed po na meron pong local transmission. So dito po sa city ng Hingoog, we will again appeal to the provincial AATF to kung pwede po maibalik po natin ang mga quarantine checkpoints, especially po na dito po sa city of Hingoog, zero pa po ang local transmission, and we'll just pray po na magpatuloy po ito na zero local transmission tayo, kahit po na meron tayong 23 confirmed cases na locally stranded individuals and no community contact yet pa sila, wala pa po tayong community contact sa itong mga LSI natin na nag-confirm case sila, and they are being isolated po at meron po tayong city isolation unit kung saan doon po natin sila ina-accommodate, and meron na pong natapos po sa pag-isolate nila na around 11. So sa ngayon po meron po tayong
11, ang na-discharge po is 13 and meron po tayong 11 na nasa isolation unit na confirmed cases and they are all asymptomatic. So ngayon po, the COVID-19 Task Force of Ingog City will really monitor. Tayo po we are on top of the situation and minomonitor po natin na sana wala pong local transmission, and we would like to appeal to our constituents po na galing po sa ibang lugar to really report to our isolation facility in Barangay Pangasihan. Kasi po lahat po ng mga local Mayor, excuse me lang po. Yes po. Mayor, kasama na po natin ngayon si Yusek Maria Rosario Vergere ng Department of Health. Since ang pinag-uusapan natin ay yung ating kalusugan, atin mong papasukin muna si Yusek Maria Rosario Vergere ng DOH. Magandang umaga po sa inyo, Yusek Vergere. Kasama po natin si Mayor Eric Cañosa ng Hingoog City. Good morning, Secretary Andanar, and good morning po, Mayor Cañosa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po, Secretary. Yusek, before we ask the mayor to give his question or perhaps ipaabot sa inyo ang kanilang mga concerns, baka meron po kayong update sa ating mga kababayan. Yes, sir. Actually, as of 4 p.m. yesterday, we have a total of 55,236 active cases, kung saan ang overall total na po natin ng mga kaso is 189,601. We had good news yesterday because we were able to tag additional 16,000 na recoveries, which brings our total of recoveries to 131,367 or about 69%. Nung nagkakasakit po ay nakaka-recover na po dito sa atin. Tayo po ay may naidagdag na 32 na deaths yesterday, bringing the total to 2,998. Thank you so much, Yusek. Mayor Cañosa, sir, baka meron po kayong concern na nais iparating sa Department of Health. Again, we have Yusek Maria Rosario Vergere on the line. Please go ahead, Mayor. Good morning po, Yusek, at sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo dyan, especially that you are one of the frontliners po ang Department of Health, and would like to thank you for your commitment and dedication po sa pag-fight against COVID on behalf of the local government unit of Hingoog. One of the concerns po, Yusek, ng Hingoog is as we can remember that the Department of Education, nag-issue na po sila ng mga memorandum na hindi na po pwedeng gagamitin ng mga schools, no, as barangay quarantine units or isolation units dito sa Pilipinas. So ngayon po, dito po kasi sa Hingoog, considering the fact na we have rural and urban areas, na sa urban areas po, wala po talaga tayong medyo conducive na areas po na pwede natin gamitin for as quarantine units. So, can we appeal po to the Department of Education na kung pwede po sana na in the meantime po, kasi we heard na October 5 pa po ang resumption of classes. So, kung pwede po sana na temporarily magagamit po muna natin ang mga schools as temporary quarantine units for our locally stranded individuals and returning OFWs para naman po meron tayong conducive at comfortable na area intended for our LSIs and ROFs po, Undersecretary. Yes, Mayor, no, we take note of this. Actually, marami na rin pong local governments ang humihingi ng ganitong request para masabi natin sa Department of Education kung maaari pa nilang ipagpatuloy ang paggamit nito mga classrooms as isolation facilities. Pero kung sakasakali naman po, sir, pwede rin ho kayong humingi ng tulong sa DPWH kaila Secretary Mark Villar. Nagbibigay din po sila ng assistance sa mga areas, especially yun pong mga wala talagang pwedeng quarantine facilities, para po makapagbigay ng tulong, makapag-identify ng site o ng building na pwede po nilang i-convert for a quarantine facility. Thank you, Yusek. Perhaps, Mayor, what you can do is when you write a letter to Secretary Villar, ay ipadaan nyo po sa akin bilang cords ninyo dyan po sa Region 10 para masiguro natin na ito ay makarating. Do you have any other more questions, Mayor, for Yusek Vergere? Salamat po, Yusek. Actually po, the Department of Public Works and Highways or the DPWH, meron na po tayong identified na isolation unit and i-construct na po ito po dito sa isa po sa mga barangay sa Hingoog.
But in the meantime po na hindi pa po siya matatapos, ito lang po ang appeal natin. We would like to thank Congressman Christian Onabia po for the help po na in-extend po sa atin for facilitating for the fast release po ng budget under the DPWH, and of course Secretary Martin Andanar for helping us, especially the province of Misamis Oriental, na meron po tayong magagamit the soonest possible time. But in the meantime, wala pa po kasi tayong pwedeng magamit na iba, maliban lang po sa ibang mga barangay na wala po sa urban, dito po sa city mismo, na wala po ibang pwedeng magamit kung di ang school lang po. But anyway, maybe Yusek, you can help us with Secretary Briones na maparating po yung concerns natin for an immediate action po as regards to this concern. Kasi po patuloy din po ang pagdating ng mga LSI po natin dito sa Hingoog. At salamat po dyan, Yusek. At isa pa pong concern po ng city natin, and I'm very sure na ito din po ang concern ng iba pang mga local government units, an appeal to the National IATF po, kung pwede po sana lahat ng mga LSIs and ROF, lahat po sila, they are very much welcome po sa pag-uwi po dito sa City of Hingoog. When in fact, we allocated transportation and free po na free po na RDTs na binibigay po natin sa lahat po ng LSI at saka OFWs na uuwi po sa atin. But ang isa lang po sa concern sana, Yusek, para po makontrol po natin and malimit po ang confirmed cases when it comes to COVID-19. Kung pwede lang po sana, Yusek, na katulad po ng dati na lahat po ng LSI at saka ROF, kung pwede po sana makunan po natin sila ng baseline po na test, like for RDTs, kahit RDTs po or even RT-PCR test bago po sila makakauwi, para din po pagdating po sa mga LGUs, hindi na po hindi na po dadami ang mga confirmed cases in case po na mahawa po ang isang OFW, isang LSI po during travel going to their respective LGUs. So this is an appeal to the Department of Health and the National IATF, kung pwede po sana may balik po natin yung katulad po ng dati na matitest po kahit RDT man lang, kahit para po makunan po ng baseline na test ang mga LSIs at saka OFWs para po ma-prevent po natin ang possible local transmission po dito sa mga LGUs natin. Salamat po, Yusek. Yes, sir. Unang-una po, hindi ho tayo gumagamit ng rapid diagnostic or antibody test, no, for screening. Ito po nga yung binibigay na rekomendasyon ng Department of Health na ang rapid antibody test should not be used to screen or to detect if a patient has COVID or not. Kasi po inaccurate siya, baka magkamali lang po tayo ng management ng mga kaso. Ang ating mga overseas Filipinos po, as soon as they get here, dito po sa ating bansa, sila po ay tinetest, no? And they have this holding area kung saan kina-quarantine sila until the tests are out and until they can go back to their provinces or their areas. Ngayon po, ang pinaka-importante, gusto ko lang i-emphasize, no? Though we take note of your recommendation, but it is being done already. Ang kailangan lang po talaga is strictly isolation, no? So kailangan, kahit hindi ho natin matest ang mga tao o kaya mga locally stranded individuals o di kaya ay mga overseas Filipinos, kailangan po ma-isolate po natin sila, especially when they enter our provinces, no? So maganda po talaga na talagang nandyan po yung initiative nyo na magkaroon kayo ng isolation facilities so that you'll be able to control nga po kung sakasakali yung spread. Pag tinest po natin sila dito sa Maynila, pag uuwi na ho sila sa inyo, hindi na ho natin alam kung nagkaroon na rin ho siya ng exposure along the way while they are being transported to your areas. Because a test is a one-time event, no? So it's a point-in-time event. I test you today, tomorrow you might have different exposures again and you will get infected. And that's a different test na naman po kung sakali. Kaya nga po, we rely more on isolating cases, no? Though we do the testing, but it has to be rational so that para po mas maayos po yung management natin. So, importante po yung initiative nyo na magkaroon ng more isolation facilities. Testing, kung meron po, we can test them. If not, you just have to isolate them para po, lalo na po yung may mga simptomas para sigurado po tayong hindi kakalat ang infection sa ating komunidad. Maraming salamat po sa inyong panahon, Yusek Vergere. Mabuhay po kayo. Do you have any more reminders
to the public before we let you go? Gusto ko lang hong ipaalala sa ating mga kababayan na tayo po ay kasama sa laban na ito, sa pandemyang ito, na sitwasyon natin ngayon, lumalaban ng ating gobyerno. Sana po ay isa puso at isa-isip po natin ang ating responsibilidad para sa ating sarili, para sa ating mga mahal sa buhay, at para sa ating pamilya at komunidad. So kailangan lang po lagi nating gagawin yung ating obligasyon, no? Yung bida. Bawal po ang walang mask, ay isa-sanitize lagi ang kamay, iwas hawak sa mga bagay, di dumistansya po tayo ng 1 metro at alamin po natin lagi ang tamang impormasyon. Kung gagawin po natin yan, tayo po ay makakasiguro na tayo ay magiging ligtas at mapapababa po natin at makokontrol po natin ang paglaganap ng sakit na ito. So maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat po tayong lahat. Mabuhay po kayo, Yusek Vergere. Mayor Eric Cañosa, sir, pasensya na po kayo, naubusan po tayo ng oras. Ano po inyong panawagan sa inyong mga kababayan? Salamat po Yusek at saka salamat po Secretary Martin. Una po sa lahat, ang panawagan lang po namin dito sa Hingog na mag-ingat po tayong lahat, especially kasama na po yung mga OFWs po natin na from the city of Hingog. Sa amin lang po, ang panawagan lang po namin sa national government and including the provincial IATF and the national IATF, na kung meron man po tayong gagawin na mga guidelines at saka measures, dapat po the national IATF should lead on the implementation and the release of these guidelines. Kasi po as observed po, like for example, the DOTR, the Department of Labor, meron po tayong nilalabas na mga guidelines po na we do not know whether na-discuss po ba ito ng national IATF or hindi. Like for example po, yung the mandatory wearing of face shield po, na nirelease po ng DOTR. So ngayon po nag-iiba-iba po ang stand po ng various agencies. So that's why po we suggest na lahat po ng measures na i-release natin, they should be consulted first subject to the release of the national IATF. And dito po sa provincial IATF and the regional IATF, sana po mabigyan po ng pagkakataon ang mga local government units to be consulted kung ano po ang mga measures na dapat gagawin kasi iba-iba po ang situation ng every local government unit. So before po tayo magpalabas ng mga guidelines, we appeal and we request po kung pwede lang po sana ma-consult po tayo para po ma-consider din po kung ano ang mga situation in every local government unit. So yun lang po, Secretary, at maraming salamat din po, Yusek, sa pagkakataon na binigay po sa amin sa local government unit of Hingog. And on behalf of the people of Hingog, we would like to thank our national government, especially our President, President Rodrigo Roa Duterte. Mayor, nawala po si Mayor. Nawala po kayo, Mayor. Yan po. Okay na yes, po ba? Go ahead po. Yes po. And on behalf of the local government unit of Hingog po, Secretary, we would like to thank, of course, the national IATF and our President, President Rodrigo Roa Duterte. And pasalamat po tayo na before po tayo nag-assume ng office, Mr. Secretary, nabigyan din po tayo ng pagkakataon to talk with the President in Japan because I was one going with you to Japan po last June and napaabot po natin na humiling po tayo ng support sa mahal nating Presidente together with Senator Bongo na maparating din po ang tulong po dito sa City of Hingog. Salamat po and mag-ingat po tayong lahat. God bless Hingog City, God bless the Philippines. And we will heal as one, we will fight as one against COVID-19. Together, we can unite po. Salamat and magandang umaga po sa lahat. Thank you, Mayor. I am looking forward to seeing you again, perhaps the week after next week diya sa Hingog City. Salamat kayo. Natay meeting next week. Thank you. God bless po. Miss Merly Ladesma, do you have any parting words, ma'am? Yes po, ingat po tayo lahat laban sa COVID at palaging manalangin na tayo ay hindi matamaan ni COVID. Thank you po. Good morning. God bless. Salamat. Sa aming pagbabalik, makasama po natin si ASEC John G. Gonzales ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas at si North Maceda SK Federation President ng Talisayan, Misamis Oriental. Please don't go away.
Sa layuning matulungan ng bawat Pilipinong gustong bumalik sa kani-kanilang probinsya para makapagsimula at doon mamuhay ng maayos, inaprubahan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang EO 114, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program or BP2 na agad namang tinangkilik ng ating mga kababayan. Na-issue rin po ng ating Presidente Executive Order number 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Ika-20 ng Mayo, nang maihatid sa Leyte ang first batch ng BP2 beneficiaries na kinabibilangan ng 121 Leyteanos. Ang Balik Probinsya Program ay pansamantalang suspendido. Ito'y upang bigyang daan ang hatid tulong na kaloob ng pamahalaan sa iba pang mga kababayang naghihintay makauwi sa kanilang mga tahanan. I give way to the more important transportation requirements of OFW, turista, as well as estudyante para mauna sila kasi mas malaki yung pangangailangan para sa kanila to be able to go back already to their provinces. Buo ang loob sa pag-alalay. Sa bawat Pilipino'y patuloy ang paghatid tulong. Pilipino to kababayan natin, tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Di hati tayo sa problema. Total hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kaya ang Pangulong Duterte ay umaasang mas magiging matiwasay ang pagpapatupad at pagtanggap sa programang ito. There's no reason why you should not accept them, especially those who are returning to their homes from doing a work abroad. Kawawa naman kasi. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Okay, tuloy-tuloy pong ating programa. Nasa linya na po natin telepono si ASEC John G. Gonzales, Office of the Presidential Advisor for the Visayas. At kasama rin po natin si North Maceda, SK Federation President ng Talisayan, Misamis Oriental. May buntag ninyong dua atong unahon si ASEC John G. Please go ahead, ASEC John G. May buntag, Sec Martin. Proyekto para sa mga rebel returnees patuloy na ipinapatupad ng gobyerno sa Western Visayas at Eastern Visayas. At sa DPWH naman, yung mga projects nila ay patuloy pa rin din sa Western Visayas at Eastern Visayas. Ipinapagtuloy pa rin ang gobyerno ang pinapagtupad ng iba't ibang proyekto para sa mga rebel returnees sa Western at Eastern Visayas. Isa rito ang mga livelihood projects ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na ipinapatuloy sa Leyte Peace and Prosperity Village sa Sitio Limite, Barangay Daha, Daco, Isidro, Leyte. Ang poultry project ipinapagkaloob ng ahensya sa pangunguna ni TESDA Secretary Isidro La Peña sa 11 Farmers Association na kinakaibahan ng mga dating rebelde sa mga bayan sa Kalubian at San Isidro, Leyte. Ang proyektong ito ay pinapatupad sa pamagitan ng Project Agrikultura sa Sanayan tungo sa Kaunlaran at Pangkapayapaan o AKAP. Isa pang proyekto na ipinapatupad ng TESDA para sa mga dating rebelde sa dalawang bayan ay ang construction training ng training program. Pumirma ang Memorandum of Agreement si TESDA Secretary Isidro La Peña at si Leyte Governor Leopoldo Dominic Petilla. Nakausap namin kahapon, Sec Martin, si Governor Petilla kasama ni Secretary Mike Dino doon sa Leyte upang mabigyan ng hanap buhay ang mga dating rebelde sa kanilang pamilya. Magsasagawa ang TESDA ng construction-related training at ang mga makatapos sa training ay kukunin ng mga manggagawa sa pagpapatayo ng 458 duplex-type housing units sa Leyte Peace and Prosperity Village. Ang pabahay na ito ay gagastusan ng National Housing Authority. Actually, Sec Martin, ito yung binulong ni Governor Petilla kahapon kay Sec Mike na sana ito ma-fast track tong programang ito. Ang mga housing units ay nakalaan sa mga rebel returnees sa dalawang bayan. At sa lalawigan ng Negros Occidental naman, nakatanggap ng ayuda ang 14 na mga rebel returnees na sumuko sa Masaligan Battalion Army 3rd Infantry Division. Ang mga ito ay dating mga miyembro
ng unit militia ng Communist Terrorist Group, CTGs. Ang bawat isa ay makatanggap ng 15,000 sa pamagitan ng EC, ECLIP or Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ang mga kwalipadong benepisyaryo ng ECLIP ay makatanggap livelihood grants, mga pagsanay at iba pang assistance packages mula sa iba't ibang ahensya sa gobyerno. May mga proyekto pa rin ipinapatupad sa Department of Public Works and Highways sa Visayas. Marami pa rin ang mga proyekto ang ipanatupad ng DPWH. Kalakip na ito ang 8.9 million flood control structure sa San Lorenzo, Guimaras. Ang strukturang ito ay nasa hangganan ng Barangay Suklaran and Barangay San Enrique sa bayan ng San Lorenzo. Inaasahang makatulong ang strukturang ito sa pagpigil sa pag-apaw ng tubig mula sa Langab River sa bayan nito dahil malimit magkaroon ng baha sa dakong ito. Sa lalawigan ng Samar, 3 proyekto ang ipinapatupad ng DPWH Region 8. Isa nito ay ang 9.65 million na rehabilitasyon ng 80 meters na bahagi ng daang Maharlika sa Tarangan, Samar. Itong Tarangan, Samar, Sec Martin, natamaan to ng COVID, nagka-community transmission, but ngayon, okay na sila. Ang problema ngayon doon ay ang Catbalogan at ang Villarreal Town ng Western Samar. Nakita ng DPWH Samar First Engineering Office na nagkaroon ng pavement settling sa bahagi ng daan kaya kailangan itong ayusin. Ang proyekto ay naglakip ng pagsemento ng nasiraang bahagi ng daan at ang pagpagawa ng slope protection. Natapos din ng DPWH Samar ang pagpatayo ng flood control structure sa Barangay Tambungan, Gandara, Samar. Ito ay bahagi ng 52.35 million na proyekto ng Samar First District sa GAA 2019. Sa Gandara River, kumukuha ng pagkabuhayan ang mga nanirahan sa malapit na mga lugar. Ngunit, kailangan din ang struktura upang mapigilan ang pag-apaw nito. Dagdagan din ng DPWH ang flood control structure sa mga dakong katabi sa Gandara River. Sa bayan ng Santa Margarita, Samar, nagpatayo ang DPWH ng 2 multipurpose building sa Barangay Kanipulan at Barangay Mabuhay. Bawat isa ay covered court na may 2 opisina at 3 comfort rooms, kalakip na nito para sa PWDs. Ang isang opisina ay maaaring magamit barangay hall, samantalang ang pangalawa ay maggamit na opisina sa Sangguniang Kabataan. Maaari ding magamit ang 2 covered court na temporary evacuation center. At maiba naman tayo, Sec Martin, binigay sa DA6 or Department of Agriculture sa mga farmers co-op at association sa Western Visayas upang matulungan ang mga farmers cooperative at association sa Western Visayas. Nagbigay ang marketing assistance ang DA6 Agribusiness and Marketing Assistance Division sa pamamagitan ng pag-ugnay sa mga bulk buyers. Ayon sa ulat ng DA Amad 6 ay umabot na ng mahigit 20 million na kabubuang benta ang mga grupo ng magsasaka. Kalakip nito ang 12.21 million na kita mula sa mga gulay ang prutas na ibenta sa mga institutional buyers sa Iloilo, Bacolod City, Boracay Island at Cebu City. Samantalang ang kabubuan kita sa regional at local food terminal sa Iloilo ay umaabot na ng 11.9 million. At yan lang po ang report ko dito, Sec Martin, sa Visayas, sa Cebu. Good morning. Daghang salamat, John G. Good morning po. Salamat sa inyong ipadala nako ni Secretary Mike Dino. Nahurot dayon kay gutom ang mga tao dere. Happy birthday gihapon, Sec Martin. Salamat kayo. Salamat Ako kayo. ipaabot Please send my niya, Sec regards Martin. to our good Secretary Mike Dino also. Thank you. Kung paano natin malalaman ang mga proyekto po naman dito sa Talisayan, Misamis Oriental, mga proyekto ng SK, makakasama po natin si North Macedang SK Federation President. May buntag nimo, North. Hello, good morning po, Sec Martin. Magandang umaga. Sa inyong paniniwala, ang pagbabasa ay ang pundasyon ng pag-aaral. Bakit po ninyo naisip na gawing animated ang lessons ng mga mag-aaral sa inyong lugar? At sino ang katuwang ninyo sa proyektong ito?
Well, thank you for that, Sec. Yeah, it is, no, na reading is the foundation of learning talaga kasi mahirap mag-aral kapag hindi ka marunong magbasa. Ginawa naming animated yung mga proyekto namin, yung phonetics recording namin, no, letter sound from A to Z, na ibibigay namin from kindergarten, grade 1, and grade 2 students for all students in Talisayan. Kasi mga bata to sila. The more na it is attractive, no? The more na it is animated, mas makakatch yung attention nila para sa pag-aaral. So may mga question and answer portion doon, nagagaya yung mga bata sa tunog na maririnig nila, and I was the one who acted as a teacher sa module na yun. Kaya yun yung naisip naming paraan para ma-retain namin yung attention ng bata sa pag-aaral kasi mahirap ngayong face-to-face na aaralin yung mga bata. Ngayon pa lang na yung parents na lang na naghanap buhay pa yung titingin sa mga bata upang turuan ito na magbasa. Katuwang natin dito ang DepEd ng Talisayan, specifically the Liubaybayon Elementary School teachers, their head teacher, Ma'am Mary Jessica T. Collado, and Ma'am Karen Sagrado ay Charlene Balaba para sa pag-prepare ng mga modules na aming gagawin for recording. And of course, our FM station in Talisayan, headed by our station manager, Ma'am Eletra Flores Maestrado, and DJ Jefford Rayon para sa recording ng ating sounds. At kami na po yung nag-edit for animation na ibibigay namin soon to all the schools and pupils in Talisayan po. Marami sa kabataan ngayon na excited na rin bumalik sa pag-aaral. Ano po o paano po ninyo pinapaabot sa mga ito ang mga impormasyon na dapat nilang malaman? Unang-una sa lahat, thank you, Sec, no? Unang-una sa lahat, nagpapasalamat kami sa station manager again to Ma'am Letra Flores Maestrado for allowing the Sangguniang Kabataan to enter the FM station. Ginawa po namin to kasi marami ang nagtatanong ng mga kabataan kung paano at ano ang mga dapat nilang gawin para sa papalapit na pasukan. Kaya ginawa namin na i-invite yung mga head teachers, principals, o ini-invite namin dito mismo sa FM station ang any representatives coming from the schools na kaya namin interview para sa mga announcement, para sa mga hakbang na pwedeng gawin ng mga kabataan para sa pasukan at yung modules, paano kukunin, sino ang dapat kukuha at lahat ng mga bagay na dapat sundin ng mga mag-aaral sa bawat schools. Kaya naisip namin na gawin ito para mas mapadali natin yung mga pagbibigay ng impormasyon sa lahat kasi lahat dito nakikinig sa ating FM station. At aside from that, meron ding mga times na dyan na nagtatanong yung mga listeners natin at tinatanong natin sa ini-interview nating teachers kaya direktang nasasagot yung mga concerns ng ating mga parents and students po na gustong malaman yung proseso ng kanilang paaralan sa new normal na hinaharap natin ngayon. North, anong mensahe mo para sa mga kabataan? Please go ahead. Well, para sa lahat ng mga kabataan na nakikinig ngayon all over the Philippines, no, at specifically Misamis Oriental and Talisayan, magiging responsable lang po tayo. Susundin natin ang lahat ng mga instructions ng ating gobyerno kasi this is the time na ipapakita natin sa kanila na marunong tayong rumispeto sa lahat ng mga nagbibigay ng instruction sa atin, marunong tayong sumunod sa lahat ng mga instruction at makikilahok tayo sa lahat ng bagay kung kailan tayo kailangan kasi sa panahon ngayon natin mapapakita na tayo talaga yung mga kabataan na siyang pag-asa ng ating bayan. So keep safe everyone and stay at home and God bless po. Maraming salamat sa iyong panahon, North Maceda, SK Federation President ng Talisayan, Misamis Oriental. Continue inspiring the youth diya sa ato sa Misamis Oriental and thank you so much for sharing your stories. Yes po. Thank you po. At dito po nagtatapos ang ating Network Briefing News para sa araw na ito. We would like to thank all of our guests, Mayor Eric Canyosa ng Hingoog City, North Maceda, SK Federation President ng Talisayan, Misamis Oriental, Merle Ladesma ng DXRG, Radyo Pilipinas Hingoog, DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, at si OPAV ASEC John G. Gonzales ng
Office of the Presidential Advisor for the Visayas. Salamat po sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay po sa Network Briefing News. Mabuhay po kayo. Dito po sa Network Briefing News, pinagtatagpo po natin ang mga LGU, national government at local media. Ito si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po ulit tayo bukas para sa isa namang Network Briefing News.